Kamusta po? Ngayong araw, magluluto tayo ng chicken afritada na walang tomato sauce. Una, hugasan at hiwain ang manok tapos lagyan ng soy sauce, lemon juice, paminta at ibabad ng 1 oras o pwede ding magdamag para may lasa ang manok natin. Tapos, ng 1 oras, pwede na tayo magsimulang maggisa. Sa isang mainit na kawali, maglagay ng mantika at igisa ang sibuyas, bawang, kamatis ng 3 minuto. Budburan din natin ng paminta. At medium lang ang apoy natin. Igilid lang natin ang ginisang sibuyas, bawang, kamatis at ilagay ang manok isa-isa at prituhin hanggang maging medyo brown. Kapag medyo brown na ang manok at wala na kayong nakikitang pula, pagsamahin na ang ginisang sibuyas, bawang, kamatis at haluin ng mabuti. Maglagay na din ng patis at tubig. Ang ginamit ko ay yung pinaghugasan ng bigas. Tapos, kung gusto nyo lagyan ng tomato sauce, pwede nyo na din ilagay sa part na ito. Ilagay na din natin ang patatas at carrots at pakuluin ng 20 minutes. Check natin minsan at haluin. Tapos ng 20 minutes, ilagay na natin ang bell pepper, asin, at haluin ng mga 3 hanggang 5 minuto pa. Tapos na. Salamat sa panonood. Enjoy!